Kaya kata namang silipan ng Atlungaldo exhibit ng Northfield Expo 2025 bilang pamagpasikan king turismo king bansa ay report. Buhay na buhay ang turismo sa Hilagang Luzon sa pagbubukas ng Northfield Expo 2025 na layong paigtingin ang regional collaboration at isulong ang sustainable tourism sa bansa. Ginanap mula October 17 hanggang 19 sa event center ng SM City Clark, tampok sa 3-day expo ang 50 exhibitors mula sa iba't ibang sektor, mula sa local enterprises, government offices hanggang tourism boards. Bit-bit ang temang Championing the North, Driving Sustainable Transformation. Sa kanyang keynote speech, binigyang diin ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Banadera ang mahalagang papel ng good governance sa patuloy na pag-angat ng turismo. Let us support and develop tourism because tourism will provide the sustainable transformation which we need at this time of our life as a nation and as Filipino people. Proud din niyang ibinahagi na kamakailan ay kinilala ang Clark bilang Asia's leading meetings and conference destination 2025 sa 32nd World Travel Awards sa Hong Kong. Samantala, ayon kay Maria Domitela Mora, President ng ATOSEL o Association of Tourism Officers in Central Luzon, layunin nito na lalong palakasin ng turismo hindi lang dito sa Central Luzon kundi sa buong bansa. Sa platform for promotions, alam naman natin pare-parehas na napaka-importante ng promotion when it comes to tourism. And ang pinaka-importante sa lahat, we have new stakeholders joining us. Kasi nandyan ang Cebu, nandyan ang Palawan, nandyan ang DOT Memoropa, Calabarzon. Nakita naman ninyo, nandyan, very supportive si Governor Aragones. Nagpahayag din ng suporta si Laguna Provincial Administrator at dating Candaba Mayor Jerry Pelayo sa aktibidad. Hinikayat niya ang mga Kapampangan na bumisita sa probinsya ng Laguna. Nagpapasalamat tayo na nakapag-participate tayo dito. Siyempre, isa sa programa ni Governor Sol is tourism. Sabi ko nga, hindi lang basta nagpo-promote ka. Ano ba yung mga requirements? One is peace and order. Dapat tahimik tayo, walang hold up, walang kidnapping. Two, yung traffic. Siyempre, taga Pampanga Damo, invite ko, dako po ka rin king Laguna. At ikutok na ka rin, welcome kongan. Akitche, ati kayong mission, at itapa palang pag-asa. Basta ita mo magtrabaho tayo. Ang Northfield Expo 2025 ay pinangunahan ng Association of Tourism Officers of Central Luzon o ATOSEL, katuwang ang Philippine Exhibitions and Trade Corporation sa suporta ng Department of Tourism Region 3, Tourism Promotions Board at Angeles City Government. Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen Susuyo.